Huling buwan na po ng taong 2025, napakarami na po nating mga napuntahang mga malalayong lugar, mga liblib na probinsya magmula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Heto na po yung pinaka-inaabangan natin na taunang year-end special na kung saan isa-isahin nating gugunitain yung mga hindi makakalimutang mga adventures natin, yung mga masasarap na pagkain at yung mga life experience natin paikot ng Pilipinas. Ito na yung mga masasabi kong talagang tumatak sa mga bawat biyahe natin. Ito pong mga susunod na mapapanood nyo ay yung pinakamalulupit na adventures na nagawa natin ngayong taong 2025. At syempre, uumpisa natin sa pinakamagagandang mountain pass na nadaanan natin. Alam po natin na may 7,000 mga isla meron ang Pilipinas at ganun din po kadami yung rason ninyo para bisitahin yung iba't ibang mga probinsya na meron sa ating bansa. At para mapuntahan yung mga malalayong probinsya, ay minsan kailangan yung mga pagdaanan yung mga di makapigil hiningang mga mountain pass. At yun yung unang tatalakayin natin, yung mga breathtaking mountain pass na nadaanan po natin. Iraranking lamang po natin to base sa aking sariling experience at base sa personal preference ko. Pero lahat ng babanggitin ko po ngayon ay lahat po talaga magaganda. Ang hirap i-ranking nito para sa akin. Unahin na po natin yung pang-7 sa ating listahan dun sa may bayan ng Serio Osmeña, sa may Zamboanga del Norte. Sa mga nakakapanood nito at alam nyo kung ano yung rutang binabanggit ko, alam ko ramdam na ramdam nyo yung lamig, yung mga kurbadahan habang papaakyat po kayo ng Falls View Camp. Yung lugar na yun ay may kainan, tapos may overlooking view. Napaka-the best ng mountain view doon kung sakaling magagawi kayo sa may Mindanao. Pang-anim po sa ating listahan yung Davao del Sur, papunta po ng Sultan Kudarat. Napakaganda din po ng ruta na yan. Halos tingnan nyo, Mindanao lahat ng binabanggit ko. Dahil hindi lang po sa may Luzon, sa may Visayas, yung mga talagang kailangan yung madaanang mga ruta. Isa na riyan yung Davao del Sur to Sultan Kudarat. Lalong-lalo na kapag papunta po kayo sa The Grand La Palmera, dun sa may Colombio, yun po talaga yung pinaka-suggested na rutang kailangan yung pagdaanan. Napakaraming mga bundok na madadaanan kayo habang paakyat kayo, kaliwat ka ng mga kurbadahan. At yung view ng mga bulubundukin, yung isa sa magbibigay sa inyo ng unlimited twisties. Kung galing po kayo sa may Davao City at papunta po kayo ng Sultan Kudarat, ay dun kayo dumaan. Best view, best road, best twisties road, mag-e-enjoy yung mga magro-road trip. Yung sunod po sa ating listahan ay mahahati sa dalawa dahil parehas po itong nasa Negros Island. Unahin na po natin yung dun sa may Hinakpan Hills, dun sa may Gihulngan, Negros Oriental. Napaka-the best po ng mountain pass nun. Habang paakyat kayo, kurbada rin po, pero akala mo yung pinagdadaanan ninyo, mala Chocolate Hills po. Pero hindi po yung Chocolate Hills dahil yun po yung tinatawag nilang Hinakpan Hills. Pwede po kayo umakyat sa mismong tuktok, may cruise po doon, may viewing deck ng Hinakpan Hills kung saan makikita nyo yung 360 view ng buong Gihulngan City. Lalong-lalo na yung Hinakpan Hills, grabe. Ang ganda doon mga kapo. Sana mapuntahan nyo din. At yung isa na sinasabi ko doon sa may Negros Island, doon po sa may Mount Hermit, sa may Binalbagan, Negros Occidental naman. Kung alam nyo yung sinasabi ko, habang paakyat na naman kayo, kurbada pa rin po. Pero habang paakyat kayo nung paakyat, ako po kasi na-timingan ko na may sea of clouds doon sa mismong peak, doon sa mismong Mount Hermit. Riding spot po itong mga sinasabi ko at hindi lamang po itong mga mountain view. At yung mga sinasabi ko ngayon, dapat nyo rin po ang puntahan kung sakaling mahilig po kayo mag-joyride at mag-road trip.
Sunod naman sa ating listahan ay yung Cotabato to North Cotabato via Banisilan Alamada Road. Ibang klase yung ruta na yan mga kapo. Actually, kakadaan lang natin ngayong taon yan, ngayong end of quarter, at napakaganda po. Wala akong masabi. Hindi ko man in-expect na doon tayo dadaan, pero talagang ma-enjoy nyo. Yung North Alamada po kasi napakalamig po yan. Kung hindi ako nagkakamali, nagkaka-sea of clouds, nagkaka-fog po dyan sa lugar na yan. Lalong-lalo na kapag naabot nyo yung point doon sa may North Alamada, yung mga kapihan doon. At pagbaba ninyo yung mga twisties road, papunta ng Banisilan, swabing-swabe. Sarap mag-road trip dyan sa may Banisilan to Alamada, dyan sa may North Cotabato. Sunod sa ating listahan, siguradong pamilyar kayo sa Buda Highway. Ito yung isa sa pinakamagandang mountain view kung galing po kayo ng Cagayan de Oro at tatawid po kayo ng Davao City via Bukidnon. Napakaganda nitong Bukidnon Davao Highway, kaya po siya tinawag na Buda Highway. Lalong-lalo na kapag pinagdaanan nyo yung mga zigzag road dun sa may Quezon, Bukidnon. Unlimited zigzag road po yun habang paakyat po kayo ng Davao City kung galing po kayo sa may Bukidnon. Dapat yung madaanan ninyo dahil sobrang ganda, sobrang lamig din. Unlimited view rin po, lalong-lalo na dun sa may Lovers Lane. Daanan nyo rin po yung Impasugong, yung Rote Peaks. Along the way lamang po, hindi po kayo out of way. Doon sa mismong Buda Highway, madadaanan nyo po lahat sa isang ruta lamang. Yung Buda Highway na po yun, tagos na po hanggang Davao City. Sunod sa ating listahan naman ay pupunta naman tayo sa rehiyon ng Cordillera kung saan yung Atok to Tinuk Road, yung isa sa mga pinakamaganda at pinakamatataas na ruta na pwede nyong pagdaanan. Kung mahilig kayo mag-road trip, kung mahilig kayo sa mga mountain view, ito po yung dapat yung puntahan. Bukod sa Mountain View Zigzag Road, sobrang lamig po sa rutang binabanggit ko. Mula sa Atok Benguet, dun sa may second highest point, ay magro-road trip kayo sa may new highest point sa may Tinuk, Ifugao. At pagdating doon, yun na po kasi yung pinakamataas na kalsada na pwede kayo makapag-road trip sa buong Pilipinas. The best yan mga kapo, Atok to Tinuk Road. Wow! Sobrang ganda niya. Sa mga naka-experience na yan, alam ko na alam nyo yung sinasabi ko, yung lamig, yung excitement, at yung scenery. At yung sunod naman sa ating listahan, kung galing tayo ng Cordillera, balik po tayo ulit sa may Panay Island kung saan makikita nyo yung Tubungan to Aningalan Road. Sa mga nakapanood ng episode natin yan sa may Negros Island, yung pagtagos natin yan from galing tayong Aningalan, pababa ng Tubungan, sobrang worth it po. At binalikan po ulit natin yung ruta na yun kasama si Himalayan 450. Ang naging ruta naman natin noon from Igbaras, tumagos tayo ng Mountain Pass. Pwede rin naman kayo sa may Tubungan, tapos tagos na po yan sa may Aningalan, sa may Antique. Napakaganda ng view na yan dahil mula doon sa may Tubungan, akyat po yan. Matarik po yan, mga zigzag road, may viewing deck na po sa may Tubungan, tapos mag-off-road kayo hanggang makatagos po kayo ng Aningalan. At yung Aningalan po na sinasabi ko sa inyo, yun po yung summer capital ng probinsya ng Antique. Yung rutang binabanggit ko po sa inyo, magmula po sa Tubungan hanggang Aningalan o vice versa, Aningalan to Tubungan yung dapat nyong madaanan. Okay na po yan, passable na po yan as of this moment. May konting off-road pero hindi na ganun kaputik. I-try nyo yan pero kailangan nyo magdahan-dahan dahil pagbaba nyo ng Tubungan, sobrang tarik po kung pababa kayo, galing kayong Antique. Pero kung galing naman po kayong Tubungan sa may Iloilo at aakyat kayo, matarik naman po yung kalsada. So kailangan yung pagdaanan, kailangan yung paghandaan. Lahat na makikita nyo mga bulubundukin dyan, sobrang worth it. Nakakawala ng pagod. Kailangan nyo pong daanan yan kapag nandun kayo sa may Panay Island.
ngayon naman ay dumako na po tayo sa pinakapaborito kong ruta na pinagdaanan ko kung saan makakakita kayo ng mga mountain pass at kakaibang adventure. Kung galing tayo kanina sa may Panay Island, pues dumako naman po tayo ngayon sa probinsya ng Cebu kung saan makikita nyo yung tinatawag na Badyan to Dalaget Road. Sobrang worth it na yan kung galing po kayo sa may Badyan, sa may bayan ng Badyan at aakyat po kayo dahil mula sa Badyan Highland, yung overlooking na yun ay pagdadaanan nyo po yung matatarik na kalsada at yung sikat na sikat o pamosong Queen's Cut. Sobrang ganda po ng ruta na yun, lalong-lalo na kapag naabot nyo na yung Queen's Cut na sinasabi ko. Sobrang lamig po dyan yung sinasabi kong Dalaget dahil from Badyan, aakyat kayo dyan, unlimited twisties, hanggang marating nyo po yung Dalaget Mantalongon. Yang Mantalongon Dalaget po kasi yung food basket sa buong probinsya ng Cebu. At dyan nyo din po makikita yung mga taniman ng mga repolyo, sayote, lahat ng gulay. Sobrang lamig po yan, kaya pwede kong sabihin, sa buong Cebu, sa buong experience ko, dyan po ako nakaramdam ng sobrang lamig. Diyan po sa mismong lugar na yan, yung Badyan tsaka Dalaget. Lalong-lalo na siguro kapag narating nyo yung Barangay Mantalongon at yung Barangay Patong kung saan makikita yung Osmeña Peak. Pagkatapos natin mag-road trip, talakayin naman po natin yung mga lugar, yung mga experience natin kung saan napasabak tayo sa matitinding akyatan, mapabundok man yan o mapabulkan. Unahin na po natin yung pang-pito sa listahan kung saan yung lugar na babanggitin ko ay pwede po sa pangpamilya, senior, bata, o kahit young at heart dahil napakadali lamang pong akyatin nitong mountain or nitong mount na babanggitin ko dahil yung pang-pito sa listahan ay yung Mount Olis. Kung naghahanap po kayo ng mapapasyalan na sobrang lamig na maikukumpara nyo sa may Baguio City, ay ilang oras lamang po mula sa may Baguio City ay pwede nyo pong puntahan yung Atok Benguet. Doon nyo po makikita yung Mount Olis Viewpoint kung saan pwede nyong dalhin yung sasakyan nyo at konting lakaran lamang po mula sa may jump off area sa may parking mararating nyo na po yung summit. Konting lakaran lamang po at nasa taas po talaga kayo ng Mount Olis. Summit po yung binabanggit ko dito kaya pwede po ito sa lahat. Senior, bata, at kahit siguro kung gusto nyo ng young at heart, pwede yun. Napakamura lang ng entrance at sobrang lamig po dyan kapag na-timingan nyo. Siguradong kailangan nyo magbaon ng doble-doble patong-patong na damit pag nandun kayo, lalong-lalo na kapag January at February. Ain't got nothing but time to kill. No vacation's been more heaven since. Between the sun and the deep blue sea, that's where you find me. Tan and red. Isunod naman yung hindi malilimutan nating pag-akyat sa isang bulkan naman. At yun, yung ginawa nating trail ride patungo sa crater ng Mount Pinatubo. Kakaibang adventure po yung nagawa natin dahil first time ko pong isabak si Himalayan 450, si Himalaya sa isang lahar trail. At pag sinabing lahar, ay sobrang makakapal po yung buhangin. Kaya yun po yung isa sa mga masasabi kong adventure na nagawa natin dahil nagmotor po tayo sa lahar, may 10 kilometers po yun mula sa jump off hanggang sa mismong parking area kung saan hindi na po makakapasok yung motor. Hindi pa po doon nagtatapos dahil mula sa mismong parkingan ng Mount Pinatubo Trail, hindi na po kasi makakapasok yung motor. Naglakad naman po tayo 2.5 kilometer na trek paakyat po
sa mismong summit ng Mount Pinatubo. Grabing hirap dahil medyo may bababato, pero pagdating nyo po sa summit, doon sa mismong viewing deck, sa mismong crater view, grabe, superb, napakaganda, mawawala yung pagod ninyo magmula sa Lahar Trail, pati yung pag-trek, grabe. Worth it na worth it yung ginawa nating Mount Pinatubo dahil crater na po mismo yung naabot natin at viewing deck na po yun. Doon po yun sa may Mount Pinatubo talaga mga kapo. At trivia ko na rin po, yung Mount Pinatubo po yung isa sa mga tremendous or isa sa mga pinakamalalaking pagsabog ng bulkan noong 19th century. Ganun po kalakas yung pagsabog ng Mount Pinatubo. Kaya napakasaya natin dahil naabot po natin yung pinaka-crater ng Mount Pinatubo. Kung galing naman po tayo sa may Central Luzon, dumako naman po tayo sa pinakakatimugang probinsya dun sa may Tawi-Tawi kung saan makikita nyo yung Budbungaw, yung sunod sa ating listahan kung saan tayo talaga medyo na-challenge pagdating sa akyatan. Sa pagkakaalala ko 2 beses po tayong nakaakyat doon at lahat ng pag-akyat po natin ay medyo nahirapan tayo ng konti lang dahil magmula po sa mismong jump-off area doon sa mismong Budbungaw Tourism Center nila. Tuloy-tuloy na po, puro assault na yun. Pero wag po kayong mag-alala, pagdating nyo naman sa summit, yun na po yung tinatawag na Budbungaw View Deck. Grabe, sobrang ganda doon. At yung Budbungaw po, i-trivia ko na lamang din po sa inyo, yun po yung pinakamataas na bundok sa buong probinsya ng Tawi-Tawi. Kaya kita nyo yung buong isla at yung Budbungaw na rin po yun ay sagrado po. Pinaniniwala ang maraming napagaling na sakit. At yung Budbungaw din po marami na din pong natupad na kahilingan. 2 beses na po tayo nakaakyat doon at we are so blessed dahil kahit sa pinakadulong parte ng Pilipinas, nakaakyat po tayo sa tinatawag na Budbungaw. Pagkatapos po natin sa may Tawi-Tawi, akyat lamang po tayo ng konti dun sa may Lupasog o sa probinsya ng Sulu kung saan talaga napasabak tayo sa akyatan para akyatin yung pinakamataas na kabundukan na tinatawag na Budtumantangis. Yung pinagdaanan natin paakyat sa mismong Budtumantangis, isa sa mga masasabi kong hindi malilimutan dahil hindi pa po ganun ka-establish nung umakyat tayo at kung hindi ako nagkakamali, hindi pa siya open for tourists pero napagbigyan po tayo ng MTIT Sulu para akyatin yung Budtumantangis. Yun po kasi yung pinakamataas na bundok sa Sulu. At pagdating nyo doon, kahit papaano, nawala yung pagod natin dahil malamig po. Nagbiglang zero visibility. Pero kung pupuntahan nyo rin po yung Budtumantangis, magpaalam po kayo at mag-coordinate po kayo sa MTIT Sulu para masamahan kayo, para mag-guide po kayo hanggang maakyat. Safe po ang Sulu. Wala po tayong pag-uusapan pagdating sa Sulu. Ilang beses ko na pong pinatunayan at ilang beses ko na pong ipinaintindi kung bakit safe na safe po sa Sulu. Pwede na po kayong mag-explore doon sa angmang sulok ng Sulu. Dumako naman po tayo sa ikatlong spot kung saan masasabi kong hindi ko malilimutan yung pag-akyat natin dun sa may Bontoc Mountain Province dahil yung pinagdaanan natin doon puro naglalakihang tipak ng bato. Wala pong patag, lahat po patagilid at lahat po puro assault papunta sa mismong Alab Petroglyph. Siguro mga 3 to 4 hours nating inakyat yon, talagang puro assault yon, may mga dinaanan tayo mga bangin. At pagdating natin doon sa pinakapakay natin, yung sinasabi ko sa inyong Alab Petroglyph, doon nyo po makikita yung isa sa mga sinaunang drawing ng mga sinaunang tao. Opo, meron pong petroglyph na makikita nyo sa may Alab, sa may Bontoc Province, alinsunod po doon sa kilala na Rizal Petroglyph. Meron pong mga nakaukit doon na tinatawag na binut buto
dun sa mismong bato, nakaukit, nakadrawing po. At yung mga nagdrawing po ng mga binut-buto na tinatawag nila dun sa may Bontoc Mountain Province, mga sinaunang tao. Dalawa pa lamang po yung kumpirmadong petroglyph sa Pilipinas at yung isa ay matatagpuan nyo sa Bontoc. At yun ay hindi po basta-basta mapupuntahan. Kailangan yung pagdaanan, yung hirap at hingal bago nyo marating yung sinasabi kong Alab Petroglyph. Dumako naman po tayo sa pangalawa, sa pinakamahirap na masasabi kong inakyat natin. Mahirap in terms of hindi naman sa technical akyatin kasi 2 to 3 hours lamang po siyang akyatin. Pero yung inakyat po natin, yung isa sa pinakaaktibong bulkan doon sa rehiyon ng Cagayan. At yun po, yung Mount Kawa. Bago nyo po puntahan yung tinatawag na Mount Kawa ay makipag-coordinate po kayo sa munisipalidad ng Gonzaga, Cagayan. Pwede nyo naman po akyatin yun kahit active po yung volcano na yun at sasamahan po kayo, may guide po kayo doon nakasama dahil hindi po pwede na pupunta lamang kayong mag-isa doon. Kailangan nyo may guide kasi active volcano po doon. At pagdating nyo po sa pinaka-crater ng Mount Kawa or Mount Kagwa, kapag tinignan nyo yung spelling, grabe, kumukulo po talaga yung crater. Medyo lumapit tayo ng konti, yung tipong harap-harapan talaga nating nakikitang kumukulo yung crater. Uulitin ko po, isa pong active stratovolcano yung Mount Kawa po na makikita nyo sa bayan ng Gonzaga, Cagayan. Dumako naman po tayo sa pinakamahirap at hindi ko malilimutang pag-akyat ko dahil yung inakyat po natin yung ika-4 sa pinakaaktibong bulkan sa buong Pilipinas. Opo, tama po yung pagkakarinig nyo. Ika-4 po sa pinakaaktibong bulkan yung inakyat natin. At yun po, yung Mount Bulusan Volcano dun po sa may Bulusan, Sorsogon. Bago po natin marating yung pinaka-crater ng Mount Bulusan sa may Bulusan, Sorsogon, nakipag-coordinate tayo sa LGU, sa MDRMO at may tour guide po tayo. Meron po tayong porter dahil major hike po ito, kailangan ng medical certificate bago nyo po akyatin. Yun nga lang sa panahon ngayon dahil active po yung bulkan, bawal pong umakyat. Sobrang ganda po ng timing dahil yun po yung first time kong umakyat bilang major hike. First time kong umakyat sa isang bulkan at kung nakita nyo yung palabas, yung episode na yun, sobrang hirap po talaga. Lalong-lalo na yung mula po sa may base camp, paakyat na puro assault nut, yung tipong wala ka na mahawakan, kundi puro cogon grass na lang. At pagdating nyo po sa crater, harap-harapan po talaga. Nakarating po talaga tayo sa pinakabukana, sa pinaka-crater ng Bulkang Bulusan. Maniwala kayo sa hindi, hindi po AI yung nakikita nyo, kundi totoong crater po ng isang bulkan. At yung during that time, first time lamang po tayo na umakyat at nagkaroon po tayo ng isang napakagandang clearing. We are so blessed talaga dahil first timer na major hike, first timer na umakyat ng bulkan, pero nabigyan po tayo ng pagkakataon na magkaroon ng isang napakagandang panahon at magkaroon ng isang napakagandang clearing. Pagkatapos ko kayong pahirapan at medyo kinabahan kayo sa mga pinakita ko sa inyo sa mga hindi natin nalilimutang pag-akyat ng bundok at bulkan, siguradong magugutom naman kayo sa mga oras na ito dahil tatalakayin naman natin yung mga hindi ko malilimutang mga pagkain na natikman natin sa bawat probinsyang ating nabisita. Unahin na po natin, syempre dahil taga Bohol po ako, number 1 sa listahan natin,
yung kalamay. Alam nyo po yung kalamay, yung isa sa mga ipinagmamalaki namin sa Bohol, lalong-lalo na sa may Hagna, kung saan makikita nyo yung tinatawag naming kalamay. Yung may malagkit, may gata, tapos kung gusto nyo ng may peanut, pero kung ako po yung tatanungin nyo, mas gusto ko po yung classic kalamay. Lalong-lalo na kapag gawa po dun sa may kalamaderas, kung saan nakita natin kung paano talaga ginagawa. Sigurado ako na kapag nagawi po kayo sa aming probinsya sa Bohol, bukod sa peanut kisses, yung isa sa mga pwede nyong bilhin bilang pampasalubong, yung pong kalamay. Yung kalamay na gawa po sa Hagna, Bohol. Dapat yung matikman yun, lalong-lalo na kung mahilig po kayo sa mga ganun, para siyang palaman. Isunod po natin sa ating listahan yung tinatawag na nilutlot na natagpuan po natin sa Brooks Point, Palawan. Marahil bago po sa inyong pandinig yung salitang nilutlot, pero sa Brooks Point, Palawan ko lamang po nakita yung tanging gumagawa nun, dahil tanging mga netibong Palauan tribe yung gumagawa po ng nilutlot. Tawag po nila doon sa may pinaglalagyan ng malagkit na bigkas ay buho. Hindi po siya kawayan, yung tawag nila doon ay buho, tapos nilalagyan ng gata. Tapos isasaing po ng halos 5 oras sa nagbabagang apoy. Kahit ako po mismo naramdaman ko po kung gaano kainit, dahil hindi po dapat pabayaang masunog yung buho or yung nilutlot. Kailangan nyo pong ikut-ikutin ng mahigit 4 hanggang 5 oras. Ganon po katagal lutuin yung nilutlot na gawa po sa may Brooks Point, Palawan. Pang-7 po sa ating listahan yung natikpan po nating native chicken sa may Sultan Kudarat. Kung magagawi po kayo sa may Tacurong City, Sultan Kudarat, tikman nyo po yung binabanggit pong native chicken, dahil kahit native chicken yun sobrang malinamnam, hindi po matigas, at yung pinampapahing o basting lamang po nila ay margarine lamang po. Pwede po ito sa lahat ng mga kapatid nating Muslim. Halal food po yung iniluluto nila doon, magmula sa native chicken, lalong-lalo na yung isa sa favorite kong natikman ko bukod sa native chicken nila, yung grilled hito. Napaka-the best mga kapo. Grabe yung sarap, grabe yung lasa, native na native, at dapat yung matikman, lalong-lalo na kung magagawi kayo ng Sultan Kudarat. At dahil nasa Sultan Kudarat na rin po tayo, doon na rin po tayo maghihimagas, dahil doon ko po natikman yung pinakamasarap na classic halo-halo doon sa mismong bayan ng Esperanza, Sultan Kudarat. Kung hindi nyo po alam, doon sa mismong bayan ng Esperanza matatagpuan yung halo-halo capital of the Philippines. Para maintindihan nyo po, yung halo-halo na isinaserve po nila sa mga client nila, classic po. Yung mga sahog na hinahalo nila o nilalagay nila sa halo-halo, lahat po ay homemade. Marami pong mga stall, kanya-kanya po silang benta ng mga classic halo-halo, kanya-kanyang mga sahog. Basta lahat po ng sahog na binabanggit ko na makikita nyo sa may Esperanza, uulitin ko po, lahat po ay classic at lahat po ay homemade. Kaya kung naghahanap kayo ng medyo kakaibang halo-halo, doon ko po natikman yung pinakamasarap na classic halo-halo doon po sa mismong munisipalidad ng Esperanza, Sultan Kudarat. Panghimagas po yung binanggit ko sa inyo. Ngayon ay babalik naman po ulit tayo sa main course, kung saan doon ko po sa Tawi-Tawi unang natikman yung tinatawag nilang tiola itom, or kung sa Tagalog, tinolang itim. Lasa po siyang tinola, may turmeric, may mga tausog spices. Baka po yung ginagamit nila doon. At kung bakit siya kulay itim, dahil po sa burnt coconut. Malinamnam, lasang gata, lasang tinola, at medyo maanghang-anghang. Konting trivia lamang po, yung tiola itom na sinasabi ko po sa inyo, dati sa mga mahalagang okasyon lamang ninyo matitikman. Pero dahil ngayon in a modern world, pwede nyo na pong matikman yung tinatawag na tiola itom. Doon din po natin natikman yung kahanga or yung spider shell, kung saan inihaw lamang po yung shell, tapos tinanggal natin yung loob at sinawsaw sa sambal sauce. Tapos ipinares po natin sa oko-oko. Sobrang sarap ipares nung kahanga sa tinatawag na oko-oko, isa sa mga trademark na tausog delicacy, kung saan alam nyo yung tihi-tihi or suwaki, parang sea urchin ata yun, tapos
lalagyan ng bigas at isasaing po, parang nagiging kanin po siya. At yun na po yung magsisilbing kanin ninyo, staple rice, staple food. At the best, ipares yun sa tinatawag kong kahanga. Napakasarap. Hanggang ngayon, kapag ka naaalala ko, naglalaway pa rin po ako. Sobrang sarap nun, mga kapo. Yung pang-apat naman po sa ating listahan, yung chicken pastil na nadiskubre natin dun sa may Cotabato City. Marahil alam nyo naman po siguro kapag sinabing chicken pastil, ito po yung nakabalot sa daon ng saging, may kanin, tapos may nakatoppings na manok. Pero yung natagpuan po natin sa may Cotabato City, yun po yung tinatawag na pinagyaw na chicken pastil. Pinagyaw, ibig sabihin po inihaw o grilled pastil. Kakaiba po yung aroma dahil habang binubuksan pa lamang po natin yung pinagyaw na pastil, alam nyo po yung amoy ng tupig sa may Alaminos, Pangasinan, ganun po yung aroma, sobrang bango. Tapos pag kinain nyo yung pastil, may konting smoky flavor po. Chicken pastil siya pero yung kakaiba niya, may aroma ng sinasabi ko sa inyong tupig, tapos yung smoky flavor niya, napakasarap. Tapos the best yun, ipare sa tinatawag nilang palapa or yung sakurab. Dumako naman po tayo sa ikatlong pagkain na tumatak sa atin at yun po yung Maranao food. Kapag ka nagawi po kayo sa Lanao del Sur, lalong-lalo na po sa may Marawi City, mapapansin nyo po lahat ng mga pagkaing Maranao ay kulay dilaw po. Yung kulay dilaw po sa kanila kasi ay royalty. At pag sinabi pong Maranao food, sikat na sikat po yung piyapara na manok, yung inaluban na tilapia, at yung gusok. Yung gusok po yung isa sa pinakakaibang natikman ko dahil gawa po siya sa karne ng kalabaw. Napakalasa ng gusok na yan. At the best po ipares yung mga binanggit ko sa inyo, mga Maranao food, sa sinasabi kong palapa. Palapa po yung nagdadala ng pagkain nila doon na kung saan para siyang sakurab. Sakurab po kasi yung mismong, yung parang bugkos ng dahon, pero organic po yun na tumutubo lamang po sa mismong Lanao del Sur o sa Mindanao area. Pero yung palapa po ng Marawi, kakaiba po dahil dinikdik po nila at talagang ngayon pa lamang po ay naglalaway ako kapag naaalala ko yung salitang palapa. At sa mga kapatid nating mga Muslim, lalong-lalo na sa mga Maranao, alam ko na alam nyo yung lasa ng sakurab or ng palapa na sinasabi ko. Kapag natikman nyo po yung palapa na sinasabi ko dun sa may Marawi, siguradong mapaparami po kayo. Hindi po ako nagbibiro, sobrang sarap po ng palapa. Nagbibigay ng kulay sa simpleng kanin. Lalong-lalo na kapag yung kanin na yun na may palapa, ipapares nyo sa mga Maranao food. Pagkatapos natin sa mga Maranao food, ay dadako naman po tayo sa ikadalawang pwesto natin na kung saan ito yung ipinagmamalaki ng mga Sama tribe dun sa may Marabon Island sa Balabac, Palawan. Sa Marabon po natin natikman yung kakaibang Sama delicacy nila na tinatawag na sinagol sa gata. At yung nagluto po nung sinagol sa gata, wala pong iba kundi si Miss Deco Tumpa. Yung isa sa mga Facebook vlogger po na si Miss Beyang. Nilutuan niya tayo ng sinagol na gata. At yung isda na yon ay tinatawag na buntal itingan. Sobrang sarap nun, lalong-lalo na kapag ipapares mo sa pyuto or sa puto. Grabe. Ngayon pa lamang medyo namimiss ko na yung lasa na yun, yung mismong sinagol sa gata. Wala pong lason yun, iba po yung may lason sa mismong kinain natin. At yung nangunguna po sa ating listahan kung saan tumatak po sa atin, yung mga pagkain po ng mga tausug kung saan natikman po natin yung tinatawag na bangbangsug. Kung mapapadpad din po kayo sa probinsya ng Sulu, may tinatawag po na bangbangsug. Tuwing umaga, yun po yung mga pwede nyong kainin na tinatawag nilang bangbangsug. Meron kayong pwedeng pagpilian, Dennis Coffee, Sharas Coffee, or yung Crossing, yung pinakamatandang kapihan sa buong Hulo, Sulu. Pwede nyo matikman yung tinatawag na bangbangsug. At lahat po ng mga bangbangsut na binabanggit ko para siyang kakanin, iba't ibang mga kakanin po yung makikita nyo. Araw-araw, iba-ibang mga bangbangsug. At lahat ng bangbangsug na sinasabi ko po ay the best ipares sa mainit na kahawasug. Ito po yung native coffee nila
sa probinsya ng Sulu. Ngayon pa lang na binabanggit ko yung salitang bangbangsug, talaga namimiss ko na yung ganong kombinasyon, bangbangsug, yung kahawasug. Dahil sa Sulu, pag-upong na pag-upo nyo sa mga kapihan ng mga ibinanggit ko, yung Shara, Dennis at yung Crossing, ilalapagan po kayo, isang set yan, napakarami mga bangbangsug. At yung mga mababawas nyo lamang po sa mismong mga kakanin na yun, yun lamang po yung babayaran ninyo. Kaya naman masasabi ko na yung bangbangsug, yung nangunguna sa aking listahan, na dapat nyo rin pong matikman dahil sobrang dami nilang bangbangsug. At yung pinaka-paborito ko sa mga bangbangsug na yun, kung hindi tabid-tabid, yung durol na tinatawag. Sobrang sarap ng dalawang yan. Pag pinares mo lalo sa kahawasog or native coffee ng Sulu. Pagkatapos ko kayong gutumin sa mga masasarap na mga natikman nating pagkain sa iba't ibang parte ng Pilipinas, dadako naman po tayo sa mga ipinagmamalaki sa mga Muslim area. Alam nyo naman po siguro na ngayong taon, bumabad po talaga tayo at tinutukan natin yung mga Muslim community magmula sa Sulu, Tawi-Tawi, sa Balabac, sa Maguindanao. Kaya ngayon naman po ay pag-uusapan natin yung top 5 unique best practice and tradition na na-experience mismo natin magmula sa iba't ibang panig na mga Muslim community. Unahin na po natin yung ikalima sa ating listahan kung saan na-experience natin tayo mismo na makita yung tinatawag na pag-Islam ng mga natibong Mulbog, yung isa sa mga native Muslim tribe sa Balabac, Palawan. Medyo kakaiba yung tinatawag na pag-Islam. Ito po yung tradisyon nila ng mga kapatid nating Mulbog kung saan yung batang lalaki ay parang tuli po ito sa ating mga Kristiyano at yung pag-Islam na sinasabi ko, nagkakatay po sila ng 2 baka. Nung tayo po ay nandun, pinahintulutan tayong makover yun, kaya we are so blessed dahil nakita natin yung tradisyonal na pag-Islam ng mga kapatid nating Mulbog. Yun nga lang sa kanila, sa mga nitibong Mulbog, naghahanda po sila 2 baka po yung kinatay. Ganun po kagarbo. Sunod sa ating listahan yung tinatawag na pangalay o traditional dance ng mga kapatid nating Sama Bajau or yung Sama Dilao tribe dun sa may Sitangkay, Tawi-Tawi. Nasaksihan po natin kung paano nila tinutugtog, may sumasayaw na mangangalay, magsasayaw habang sumasabay sa indak ng mga tambol at nunggong. Grabe, sobrang kakaibang experience yun na nakakita tayo ng mga cultural dance katulad dun sa may Sitangkay, Tawi-Tawi na tinatawag na pangalay. Yung ikatlo at ikalawang pwesto na babanggitin ko po sa inyo, ito yung tradisyon natin ng mga Pilipino na akala nyo wala na pong gumagawa, pero buhay na buhay po dahil yung ikatlo sa pwesto na babanggitin ko po ay buhay na buhay po yung tradisyon na tinatawag na barter trade dun po sa may Indanan, Sulu. Sa isang ganito, 2 buko. Pwede bang 3 na lang tapos 5 butong? Oh, sige. Pwede na, ayaw, papayag sila. Ayan, ito, meron tayo dito. So ito na, meron na tayong nakuha. So, meron na tayong isa. So, pinalitan natin ang kapalit na 5 piraso. Ayan, ayan, sige po. Salamat. Kita nyo naman, buko lang yung dala natin, pero meron na tayong seafood. Tara, ito pa. Ano nyo ipapalit nyo po dito sa 3 buko? Ano ko yung sabi ko? Ito. 2. Merong papayag na palitan yung 3 buko natin. Meron na tayong magiging baon mamaya sa dagat. So 2 po, buko. Sige po, pwede na. Yun. Ay, sorry po. Ayan, sige po.
Palitan tayo. Iyan. Sige po. Salamat! Salamat! So yan, kumpleto na. Napapalitan na natin yung 8 buko natin. Ito yung isa na seashell, tapos seashell din. So, akalain yung kahit wala kayong dalang pera, pwede kayo makipagpalit pa rin ng produkto, magdadala lang din kayo ng produkto. Meron pa ring buhay na tradisyon na nagaganap dito sa Sulu. At yung ikalawang pwesto naman po sa may mga kakaibang tradisyon na nakita natin na buhay pa hanggang sa ngayon, ibibigay po natin sa may Batu-Batu Market. Doon po sa may Panglima, Sugala, Tawi-Tawi, kung saan, kung katulad doon sa may Indanan, Sulu, doon din po sa may Batu-Batu Market. Itong dalawang lugar na nabanggit ko po doon sa may Indanan, Sulu at Panglima, Sugala, Tawi-Tawi ay yung natitira na lamang pong lugar sa Pilipinas na kung saan may buhay na barter trade. Ito po yung lugar kung saan kahit wala po kayong pera, kahit wala kayong dalang kahit piso, basta may dala kayong produkto, pwede kayong makipagpalitan. Palitan sa produkto. Produkto sa produkto hanggang magkaroon kayo ng agreement kapag payag kayo sa gusto nyong produkto at payag din yung kabilang panig, makikipagpalit po kayo. Kahit walang pera, buhay na buhay pa rin po yung barter trade. Dalawang lugar na lamang po sa Pilipinas ang meron pong buhay na barter trade. At yun po yung ikatlo, dun sa may Indanan, Sulu, at yung ikalawa, dun sa may Batu-Batu, Panglima, Sugala, Tawi-Tawi. At kung isa po kayo sa mga Pilipinong naku-curious kung paano nangyayari yun, kailangan yung mabisita kahit isa man lang sa mga nabanggit ko. It's either sa Sulu or sa Tawi-Tawi. Lahat po yan, may mga buhay pang barter trade. Kahit wala po kayong pera, uulitin ko, pwede kayo makipagpalit. Produkto sa produkto. At yung nangunguna po sa mga hindi natin malilimutang experience pagdating sa mga Muslim cultures and tradition, yun po yung naganap dun sa may Holo Suluk. Kung saan, hindi po kami imbitado sa isang Tausug traditional wedding. Nakikain po kami, nakisaya kami, pinakain po kami. Maraming salamat po kung napapanood nyo man ito. Pero yun yung isa sa pinaka-the best experience ko pagdating sa Muslim traditions and culture. Dahil sa mga Tausug po, kahit hindi po kayo imbitado at mapadaan lamang po kayo basta may kasalang Tausug, talagang ahatakin kayo. Kita nyo, kahit hindi po kami imbitado, maniwala po kayo sa hindi po scripted yun, hindi talaga kami imbitado. Kaya nung mga panahon na yun, medyo nahihiya ako. Pero normal lamang po sa kanilang tradisyon, sa mga Tausug. Ganun po ka-welcome yung mga Muslim, lalong-lalo na sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi. Pag sinabing Tausug wedding, kahit hindi po kayo imbitado, pwede kayong makijoin, pwede kayong makikain. At kahit Kristiyano po ako, talagang buong puso nila akong tinanggap sa kanilang tradisyon. Pinakain po nila ako. Na-experience ko talaga yung pagkawin na tinatawag nila kahit hindi po ako imbitado. Yun yung isa sa mga pagmamalaki kong traits ng mga Muslim. Kahit hindi po kayo imbitado, sobrang welcome na welcome po kayo. At dahil nasa Muslim area na rin po tayo, talakayin naman po natin yung best of the best or yung mga nagkagandahang isla na makikita nyo sa mga Muslim area magmula sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi. Unahin na po natin yung ika-8 at ika-7 pwesto kung saan yung mga nagagandang isla ay matatagpuan nyo po sa munisipalidad ng Balabac, Palawan, kung saan nyo makikita yung tinatawag na Salinsingan at yung North Mang Sea. Yung dalawang mga isla na yan ay isa sa mga masasabi kong dapat yung makita. Dulo-dulo na po yan dahil halos malapit na po yung isla na yan sa mismong Malaysia. At yung mga isla na banggit ko po sa inyo, lalong-lalo na yung North Mang Sea ay malapit po sa mismong mainland Mang Sea, ay marami pong mga nakatira. At lahat po ng nakatira doon, lahat po ay Pilipino. Kahit na ilang nautical miles na lamang po ay nasa Malaysia na sila. Isunod naman natin kaagad yung ika-6 na pwesto kung saan nabisita natin yung tinatawag na Simunul Island.
Nung nakapunta tayo sa mismong Tawi-Tawi, nabisita natin yung Simonol Island at hindi lamang po ito basta-basta ordinaryong isla dahil dun po sa mismong Simonol Island, dun po nagsimula or yung pinagmulan ng relihiyong Islam sa buong Pilipinas dahil dun po makikita o dun nakatindig yung mosque o Masjid Sheikh Karimul Maktoum na tinatagpa noong 13th century. Ganun po katanda yung masjid na yon or yung mosque na yon. At yung Masjid Sheikh Karimul Maktoum na din na sinasabi ko sa inyo, yan din po yung kauna-unahang masjid na napasok ko sa buong buhay ko. First time kong pumasok ng masjid at dun pa sa pinakalumang masjid. Hindi lamang po sa buong Pilipinas dahil yung Sheikh Karimul Maktoum Masjid o mosque, yun po yung oldest mosque sa buong Southeast Asia. At yun rin po yung unang beses na pumasok tayo sa mosque. Yung ikalimang pwesto, yung ikaapat hanggang ikatlong pwesto na babanggitin ko po sa mga nagagandahang isla na nakita natin sa Muslim area ay mapupunta po lahat sa probinsya ng Tawi-Tawi. Kung saan nakita natin sa ikalimang pwesto yung tinatawag na Bulu-Bulu Island. Yung Bulu-Bulu Island po na binabanggit ko sa inyo ay parte pa rin po ng Sitangkay Tawi-Tawi. Pwede nyo pong i-check sa Google Maps kung nasaan yung Bulu-Bulu Island dahil hindi lamang po ito basta ordinaryong isla. Kahit maliit lamang po ito, given na napulbos yung buhangin, malinis yung karagatan. Pero yung unique sa isla ng Bulu-Bulu, napakarami pong mga pawikan kayong may encounter. Lagpas 10, iba't ibang klase, iba't ibang laki. Pero lahat ng yon, makikita nyo sa mismong Bulu-Bulu Island. Sobrang unique ng island na yon. At yung ikaapat sa pwesto ng Tawi-Tawi, ibibigay po natin sa Panampangan Island kung saan approaching pa lamang tayo, sobrang linis na po ng tubig at hindi lamang po basta ordinaryong isla yung sinasabi kong Panampangan dahil yung isla na rin yan po yung may pinakamahabang sandbar sa buong Pilipinas. Kung hindi ako nagkakamali, 3.1 or 3.2 kilometers po yung haba ng buong sandbar kapag ka-low tide. Ganun po siya kahaba, sobrang haba niyan. Kaya yan pong mismong Panampangan Island, uulitin ko po, yan po yung may pinakamahabang sandbar sa buong Pilipinas. At yung ikatlo sa ating pwesto ay ibibigay po natin sa Isla ng Panggungan. Yang Isla ng Panggungan po, yan po yung pinaka-island boundary ng bansang Malaysia at ng bansang Pilipinas sa parte po ng Sitangkay Tawi-Tawi. Dulong isla na po yan ng Pilipinas kung saan kapag tinignan nyo sa mapa, sobrang lapit na po ulit yan. Sobrang dulo na po yan at pwede nyo pong buksan yung Google Maps nyo at isearch nyo yung Panggungan Island. Napakalapit na po niyan sa mismong Malaysia at kahit sobrang layo na po ng mismong isla na yan, may mga maliit na komunidad po dyan na tinatawag na Lepa Community, mga kapatid natin mga Sama Badjao tribe po na naninirahan sa isla na yan. At kahit sobrang layo na po ng Isla ng Panggungan ay hindi lamang po isa, kundi 2 beses po tayong nakatapak sa mismong isla na yan. Kahit sobrang layo na yan, we are so blessed dahil 2 beses po tayo nakatapak at nakabalik sa loob lamang po ng wala lang 3 buwan. Twice po tayo nakapunta ng Isla ng Panggungan kahit sobrang layo na po nun. At yung ikalawa sa pwesto naman po natin ay ibibigay ko po sa probinsya ng Sulu kung saan pinuntahan po natin yung isa sa mga malalayong isla na tinatawag na Gudjangan Island dun sa may Panamaw, Sulu. Kung
pupuntahan nyo rin tong mismong isla na binabanggit ko sa inyo, ay pwede kayong mag-jump off dun sa mismong Bulangsi Beach, dun sa may Panamaw, at magrerenta kayo ng bangka. Doon ko po nakita yung malapulbos na buhangin. Halos virgin po yung isla ng Gudyangan. Hindi rin ako makapaniwala na may mga ganong klaseng kapulbos na buhangin na makikita nyo sa Sulu. Kahit hindi ko pa naiikot yung halos buong Kapuluan o buong probinsya ng Sulu, nung nakita ko yung Gudyangan Island, yung tubig, yung buhangin, sobrang pulbos po mga kapo. Hindi man kapani-paniwala yung sinasabi ko, pero talagang pulbos na pulbos po. At yung nangunguna po sa ating listahan, yung number 1 top island beach na nakita natin sa paglilibot natin sa mga Muslim community, ay ibibigay po natin sa munisipalidad ng Balabac, Palawan. Sa isla po ng Onok Island ng Balabac, Palawan, habang papalapit pa lamang po tayo sa isla, sakay-sakay ng ating speedboat na nirenta. Grabe, saksing-saksi ako sa napakalinis ng tubig. Hindi kayo makakapaniwala, lalong-lalo na hindi po na-justify ng camera. Ibang-iba po yung approaching namin doon, sobrang linis ng tubig. Malaputi, mala turquoise blue sa linis ng tubig. Grabe, sobrang ganda po ng Balabac. Hindi po ma-justify ng sarili nating mga camera ng drone shot yung ganda sa mismong aktwal, sa natural mismo, yung person to person, kapag kayo na po mismo nakakita, dahil ang ganda po talaga ng mismong kinalalagyan namin. Lalong-lalo na nung nakatapak ako sa mismong Onok Island, dahil malapulbos din po yung buhangin. Maniwala po kayo sa hindi, talagang pinong-pino po. Kahit anong dakot ko, talagang hindi ako makapaniwala na may mga ganong klaseng buhangin pa ang makikita natin, lalong-lalo na doon sa may Onok Island. At yung Onok Island na sinasabi ko sa inyo ay tirahan po ng maraming mga pawikan din. Yun nga lang po, bawal na bawal nyo pong hawakan yung mga starfish, lalong-lalo na yung mga pawikan na makikita nyo paikot ng Onok Island, dahil yung isla na po yun ay tirahan din po, doon din po sila nangingitlog yung mga pawikan. Napakalinaw ng tubig, napakapulbos ng buhangin, may mga sea turtle pa. At higit sa lahat doon, talagang pinupuntahan na po ng mga turista, mapaloob o labas man ng bansa. Pang-international world class po yung binabanggit ko po sa inyo. Sana mapuntahan nyo rin po yung Onok Island sa mismong Balabac, Palawan. Pagkatapos kong ipakita sa inyo yung mga nagagandahang isla sa mismong Muslim community, ngayon naman po ay tatalakayin natin yung mga nagagandahang beach na makikita nyo sa Samba Sultan. At unahin na po natin dyan yung Malamawi Island sa may Basilan. Andyan din po yung Ibitea Beach sa may Patikul, Sulu. Ikalima sa pwesto po yung Alulayag-Layag Beach sa may Parang Sulu na naman. Yung ikaapat sa ating pwesto, yung binanggit ko kanina na Bulangsi Beach sa may Panamaw, Sulu. Ikatlo sa ating pwesto kung saan talagang pwede makipagsabayan yung mga beach na makikita nyo sa may Samba Sultan, lalong-lalo na sa Sulu, itong Shonogan Beach sa may Indanan, Sulu. Napakaganda ng mga buhangin dyan mga kapo. Wala po akong masabi. Pang world class din po yan.
Yung ikalawang pwesto naman po na babanggitin ko sa mga nagagandahang beach na nakita ko sa Sulu ay ibibigay ko po sa Sunny Sunny Beach. Ito po yung makikita nyong beach kapag tumawid po kayo sa may Capwell Island na parte po ng Omar Sulu. Makikita nyo po yung Sunny Sunny Beach kapag tumawid po kayo pa Capwell Island, parte pa po ng Omar Sulu. Kung saan tayo po mismo, sinama natin si Malaya, yung ating Royal Enfield Himalayan 450, nilagay natin siya sa maliit na bangka at tumawid po tayo pa Capwell Island. Doon nyo po makikita yung Sunny Sunny Beach. Sobrang ganda dun mga kapo. Complete experience, may adventure pa. Pwede nyong itawid kung may dala rin kayong mga motor. At yung nangunguna po sa ating listahan kung saan makakakita kayo na pang world-class beach. Beach po yung pinag-uusapan natin dito at hindi po isla. Ay ibibigay ko po sa Tando Beach. Marahil nag-aalangan kayo kapag pinag-uusapan yung salitang probinsya ng Sulu. Pero maniwala po kayo sa hindi. Dinadayo na po ng mga turista. Unti-unti na pong nagkakaroon ng mga turista itong probinsya ng Sulu. Kung ayaw nyong maliwala, ito po yung isa sa mga buhay na patunay ng isa sa mga turista ang ating nakilala doon. Ma'am, magandang araw po. Saan po Hello pa kayo po. galing? Bataan po. Bataan pa at nag-iisa lamang po kayo dito. Opo, opo. Solo traveler po. Solo traveler din katulad ko. At para po for recording, ma'am, as solo traveler lalong-lalo na katulad yung babae, kamusta ang Sulu? So far okay naman. Yung stigma na nakakatakot, na hindi safe, binaliktad ng mga tao dito sa Sulu. So sobrang welcoming nila, sobrang hospitable at saka safe. Super Sobrang safe. So yun yung isa sa mga sinasabi ko sa inyo kung bakit po ako pumunta dito para ipakita sa inyo yung peace and order dahil matagal na pong nakamit ng Sulu. Halos buong Sulu pwede na po kayong pumunta kahit saan nang hindi po kayo nangangamba at ito on the spot baka sabihin nyo po scripted galing pa po si ma'am Opo, sa Bataan. Kamusta? Ano mga favorite yung pagkain dito sa Sulu? Gusto ko yung tiola ito. Tiola itom din. So far sa buong Sulu, ano yung pinaka tumatak na lugar at nagandahan ka ng sobra? Ito, sobrang ganda ni dito. As in, ang ganda ng dagat, powdery, parang Boracay lang din. Hindi rin po may kakila na napakaganda ng Mangsali Beach. Halos katabi lamang po ng Tando Beach na binabanggit ko sa inyo. Pero para sa akin po, ulitin ko, para sa akin po, ang nangunguna para sa akin sa mga nagagandahang beach na pwede makipagsabayan sa mga world class at sa mga sikat na beach destination sa ating Pilipinas, ang Tando Beach po. Kailangan nyong makita yan at 10 pesos lamang po yung entrance fee. Tapos gano'n na yung kalidad ng buhangin at gano'n na rin po kalinis yung dagat. Sobrang ganda nun mga kapo. Sana mapuntahan nyo rin. Batid ko naman po na kapag pinag-uusapan ng Mindanao, nakatatak na po sa mga isipan ng bawat Pilipino na pag sinabing Mindanao po, delikado. Pero nung ako na po mismo naka-experience, lalong-lalo na yung mga hindi ko malilimutan mga adventure, unahin na po natin dyan yung kakaibang rock formation na may dumadaang ilog na nagmimistulang falls na tinatawag na Pangadilan Rock Formation. Doon sa may Columbia Sultan Kudaran. Sunod na po natin dyan yung nakakita tayo ng mga iba't ibang mga local product katulad ng pakukus, pishabit,
gagawa mismo ng durol doon sa may Patikul Sulu. Yung mga iba't ibang kulay ng banig, baloy sa tausog, pero ang tawag sa mga sama naman po, tepo. Yun yung mga traditional na banig ng mga kapatid nating tausog. Pag sa tausog po, baloy. Pag sa mga badyaw sama, tepo naman po yung tawag. Ngayong taon din po ay nabigyan po tayo ng pagkakataon mapasok yung Astana Darul Jambangan or yung Palace of the Flower dun sa may Maimbong Sulu, kung saan itong Astana Darul Jambangan na binabanggit ko po, yun po ang seat of the Sultanate of Sulu. Tama po kayo, wala pang gobyerno ang Pilipinas or hindi pa Pilipinas, yung tawag sa Pilipinas, may sultanato na po ang Sulu. At yung Astana Darul Jambangan na po sa sinasabi ko, doon po exact location nakatindig, yung original na Astana. Nasira po kasi noong 1932 yung Astana Darul Jambangan ng malakas na bagyo. Kaya yung nakatindig ngayon po sa may Maimbong Sulu ay replika lamang po. Pero yun po yung exact location at base po sa mismong original na disenyo. At nakapasok po tayo sa mismong palasyo ng Sultan. Kaya masayang-masaya po talaga yung aking puso dahil tayo po mismo ay nakapasok sa mismong Astana Darul Jambangan hanggang sa pinakaloob ng silid ng Sultan. Napakapalad po natin dahil hindi pa po ito open sa public pero nagkaroon po tayo ng pagkakataon na masilayan yung Astana Darul Jambangan or yung Palace of the Flower sa Maimbong Sulu. Kapag usapang safe and security naman po sa probinsya ng Sulu, yung susunod na ipapakita ko sa inyo talaga mapapasabi kayo na napakalaki na ng pinagbago ng Sulu pagdating sa peace and order dahil hindi lamang po tayo nag-explore sa iba't ibang panig ng Sulu o ng Lupasug dahil pinuntahan din po natin yung tinatawag na Darayan Falls at hindi lamang po ito basta-basta lugar dahil dito po sa may Patikul Sulu, itong Darayan Falls, ito po yung pinagkukutaan dati ng mga Abu Sayyaf group. Ito na yung magpapatunay na kuta po ito ng mga Abu Sayyaf dati. May papakita ko sa inyo, medyo basa lang. Basahin nyo to mga kapo. Nakalagay, ASG, Abu Sayyaf Group. Sa lahat po ng mga pangalan na nakita natin dito sa mismong parte ng Patikul Sulu, wala na po kung ideya kung saan to naroroon. Nandyan yung ASG, may mga nilulumot na po sa sobrang tanda ng halos nalipasan na. Meron nga doon 2014 pa. Pero sa lahat ng mga tandang pangalan dito, may isang namumugod tangi na nakakuha ng atensyon natin. Actually ito, medyo basa lamang po. Tignan nyo to. Baling mabasa tayo. Hindi ko alam kung mababasa nyo pero ang nakalagay po, Asari Abdo. Pinaniniwalaan po, ito yung mismong pangalan ng isa sa mga commander ng Abu Sayyaf o ASG. Kaya ito yung isa sa mga magpapatunay talaga na dati itong mismong kinalalagyan natin, ipinagkukutaan po ng mga Abu Sayyaf. So sa mga ganitong pagkakataon talagang mapapasabi kayo na talagang hindi na usapin pag sinabing safe and security dahil nakakapag-explore na po tayo. Kita nyo naman, halukayin nyo lang po yung mga previous episode natin sa YouTube dahil buong Sulu po ay talagang ginalugad natin at wala naman pong nangyari dahil safe na po sa Sulu. Kaya marami na rin pong turista ang nagpupunta para mag-explore at para makita nila yung dating pinamumugaran ng kasamaan dati, ibang-iba na po ngayon. Dahil from war zone, yung Sulu po ngayon ay isa na pong paraiso. Napakaganda na pong mag-explore kaya hindi nyo po mapipigilang
maging isang sikat na destination itong Sulu balang araw. Naniniwala po ako darating din yung araw na sisikat din po yung probinsya ng Sulu. Ikaapat naman po sa ating listahan, ito sigurado ako pamilyar na pamilyar po kayo sa Dayang-Dayang. Hindi po natin kasi inaasahan na nung pagpunta natin sa may Sitangkay Tawi-Tawi, madidiscover natin yung matagal nang hinahanap ng mga Pilipino, yung original na kumanta ng malaalamat na Dayang-Dayang. At yun po ay si Lady Hainun. Yung pakay po talaga natin, kaya po tayo nagpunta ng Sitangkay Tawi-Tawi para makover at makita ng personal yung tinatawag nilang floating market ng Sitangkay Tawi-Tawi. Pero sa hindi inaasang pagkakataon, si Lady Hainun naman po yung ating nadiskubre. Uulitin ko mga kapo, siya lamang po yung original na sumulat at kumanta ng maalamat na Dayang-Dayang. Ito yung isa sa mga magpapatunay kung gaano ka-legend si Miss Hainun, lalong-lalo na yung sikat na Dayang-Dayang. Miss Hainun, sa dinami-dami nyo pong album or cassette tape na na-release, ilang album? Inshallah. Ilan po lahat ang album na na-release nyo? 27 album na. 27 album. album na. Inshallah na po. Tingnan nyo, 8 pa lang yung nasa kamay natin at lahat ng ito ay intact. Papakita ko sa inyo na na-preserve nila katulad nito. Nandito yung cassette tape ni Miss Hainun. So, hindi ko alam kung meron pa rin cassette tape na mapapakinggan natin dahil tingnan nyo, halos bagong-bago. Nandito pa nga yung presyo. At katulad po nitong nasa harapan natin, itong hawak-hawak natin, yung version 1 na may kaduet si Miss Hainun. At meron pang presyo dito, 750 Malaysian ringgit. So halos lahat po ng album nyo na-release sa Malaysia. Sa Malaysia. Wow, 27 na piraso ng album at isang malaking karangalan ang makahawak sa 8 album ng the legendary Miss Hainun. Siraka bal paruliku sabab tinawa ko serpo tabistu bangka makaku janji masih-masiru Tuhan du Diyos makataon minsan na bang sira kasuratan padi po Diyos ay ko pinikilan bang makita karuangan dua sukud min Tuhan minsan na rasa sinabalang para saya kapag masih denda ambal duka doktor tak kalupa karu ser mister mareum jantungku ni elum kamatay kapo seku. Galing! The one and only Miss Hainun! Agad laring abisagi sir mag-imagine bang ling asikot na kinawin pasulet du anak miskin sinandin para saya nakapo ser masih denda ambal duka aku tak kalupa karu XM marim jantungku belum kamatay kaadu Pilipinas. Kung mahilig din po kayong bumiyahe at meron din po kayong kapasidad na makapunta ng Sitangkay, kailangan nyo pong puntahan at ma-experience yung tinatawag kong floating market.
Meron po tayong floating market sa Pilipinas, hindi lamang po sa Thailand, kundi meron po tayong sariling bersyon na makikita nyo sa may Sitangkay Tawi-Tawi. May floating market doon, pwede kayong bumili. Wala pong timbangan doon, per tumpok po. Napakamura ng bilihin, ng isda, ng mga pusit. Lahat ng mga yamang dagat, sobrang mura. Ulitin ko, wala silang timbangan, lahat po per tumpok. At lahat po yun ay sobrang sariwa at sobrang mura po. Dito sa floating market, hindi po uso yung kilo-kilo. Per tumpok po. Magkano pong per tumpok niyan? Gatos. Saka gatos. Bili natin yung isang tumpok na lapu-lapu, 100 pesos lang. So ano pa? Tingnan nyo tong binili natin. Oh. Ayan oh, lapu-lapu. Pulang lapu-lapu, 100 pesos, 4 na piraso per tumpok. Ulitin ko po, walang per kilo, walang timbangan yung mga meron dito sa floating market nila, 100 pesos, may lapu-lapu na tayo. Kuya, pila ang tumpok? 100 lang. 100? 200. Pero per tumpok ko, 100, tsaka 200 na pusit na yun. Order tayo, gagawin naming calamares. Baka may pasobra yan, tay. Meron po? Ay, meron. Thank you. Ayun, oh. Wow. Magsukol. Thank you po. So, 200 pesos per tumpok. Meron pang additional. Meron na tayong isdang lapu-lapu at meron na tayong pusit na ulam para ngayong gabi. At yung number one spot kung saan talagang masasabi kong bilang solo traveler ay masayang-masaya po ako na na-experience natin ngayong taon. Bago lang po ito dahil ngayong taong 2025, ngayong end quarter ng taon, narating po natin hindi lang yung island boundary ng Pilipinas at ng Malaysia na malapit po sa Balabac, kundi nakapunta rin po tayo sa mismong ocean boundary ng Malaysia at ng bansang Pilipinas sa gitna ng karagatan. Bilang solo traveler po, talagang isa ito sa mga accomplishment na nagawa natin dahil sobrang layo na po ng island boundary ng Mangsi. Lalong-lalo na nung sinabi ko sa inyo yung ocean boundary, yung Boya mismo, may Malaysian marker na po doon. Kung ikukumpara natin sa pinuntahan nating Panggungan Island, doon sa may Sitangkay Tawi-Tawi, di hamak naman po na mas malayo na po yung Mangsi Island at yung ocean boundary. 9 nautical miles na lamang po, halos nasa bansang Malaysia na po tayo. We are so blessed dahil nagawa natin yon bilang solo traveler at bilang Filipino adventurer. Sa dinami-daming isla na meron ang Pilipinas, katumbas ng numero na yun ang rason para magkaroon kayo ng maraming dahilan para unahing i-explore ang ating bansa. Napakapalad ng bansang Pilipinas dahil napapaligiran tayo ng malawak na kabundukan, mga nakakamanghang kultura at tradisyon, mga pang world-class beach na destination at masasarap na pagkain sa bawat probinsya. Bakit pa tayo lalayo kung sa bansa pa lang natin ay marami pang unexplored destination? Bakit pa tayo lalayo kung dito pa lang ay marami na kayong makikita? At bakit kailangan pa natin mangibang bayan para makakita ng mga pambihirang gawa ng inang kalikasan? Dito pa lang kompletos rekados na ang lahat kasi ganyan kaganda ang Pilipinas.
Wala yun. Eto na yun mga kapo, papasok na tayo. Ipinapakita ko po sa inyo. Ay, wait. Ba't huwag niyo muna buksan? Ako ay magtutulak. Kita ng ganito kalaking sausage. Nag-expect lang ako na ganito kalaki. Pero parang doble yung size, oh. Hindi man nga yan. Literal na ducks. Para makita nyo kung gaano kalaki. Ducks! No? Grabe. Kuya, magkano po si Kwati? 70 ang baso. 70. Piliin na natin yung malaking baso para medyo sulit yung si Kwati. So, bakit pa to tinawag na Road to Forever tayo? Eh, maraming ano rito. Maraming nadisgrasya rito. Na-disgrasya ang alin. Nadisgrasya ang sasakyan. Tapos? Tapos yung iba nadisgrasya ang mga babae. Ay, ganon! Kaya iba rito, may mga naging forever dito. Mayroon na mga bata na sila. Iikot mo ganon. Iikot kong, nakaikot na siya. Oo, ikot mo. Tapos balik mo dito. Ganon. Oo, dito. Okay. Teka lang. Ayun, nagporte Okay, na. ayan na. Oh, Sa sobrang hirap hindi ko na in-attempt na gumawa ng puso dahil kung baka banig yung magawa natin. Imbis na ganito kasi hindi ko na rin maintindihan kung ano yung ginagawa ko. Kaya ipinaubayan na natin kay Ma'am Rubilin. Kasi yung nagagawa ko, imbis na ganito, nagiging banig na. So ito na yun. Oh. Pakalungin mo. Bakit mo ipakalumin? Bakit ganun? But you know what, Bay? I feel so tired for that. Ngayon pagpasok nyo dito sa mismong public market ng Esperanza, malilito, ay ulit. Sa paka. Ngayon pagpasok nyo dito sa pinaka-public market ng Esperanza, Sultan Kudarat, malilito po kayo dahil napakarami pong mga hile-hilerang magkakatabing nagtitinda. Hindi nagtitinda. Ito na yung moment of truth. Kahit medyo paus-paus pa ako. Ulit, pasensya na po pero kailangan nating tikman itong pastillas. Kape pastillas. Ito na, the moment of truth. Pagpasensya nyo na po ulit na medyo paus-paus po ako pero hindi natin pwedeng palagpasin na hindi tikman itong kape pastillas dito sa may SNA Sultan Kudarat. Pero yung sa Kurabi, hindi lang basta appetizer, talagang gaganahan ka kasi tingnan nyo may kaldero na po kami dito. Kaldero na po yun nandito sa mismong lamesa natin. Kung nagda-diet po kayo at merong sakurab, medyo masisira po yung diet nyo. Sisirain ng sakurab. Lumagalaw yung mga. Hangin. Success!